Ang lulutuin po natin ngayon ay Camaron Rebosado, Waray style. Welcome po sa Kawali ni Waray. Ang mga ingredients po, harina na may paminta At salt. at salt o asin, itlog Na may konting salt. na may konting salt, tapos Shrimp shrimp. with salt and pepper and calamansi. Yun. Nilalagyan po natin ng calamansi para matanggal ng konti yung lansa niya. Yun. Para mas masarap siya. Tapos po, mix-mix lang po natin bago po iprito. Ayos. So, yun ang mga kailangang ingredients. Simple lang. Simple lang, pero masarap. Okay. Simulan na natin. Okay, so, binabati na natin yung itlog. Tapos, ano mangyayari? Lalagay po natin ng, tandaan niyo po, soak po natin. Ito po yung parang hipo natin, tinanggalan natin to ng mga dumi. Yung tinatawag nilang parang bituka yan, no? Tinatanggal po yun sa likod. Hiwain nyo ng maliit, tapos huhugutin nyo po siya dahan-dahan. Madali lang po. Ito pong, ingredients. Kasi may anak po ako, gustong kumain ng hipon, tamad po magbiyak. Magbalat. Kaya po, pinagtsatsagaan ko na ginaganyan para kain na lang siya ng kain. Okay, next. Yan. Tapos po, mag-iinit na po tayo ng mantika. Okay, so re-ready na natin yung kawali. Buhos ang mantika. Okay. Paininitin na natin yan para mamaya isasalang na lang yung hipon. Okay. Anong ginagawa mo? Yan. Soak natin sa egg. Okay, so ibababad natin siya sa egg. Soak lang. Tapos, Soak lang pala. Sorry. tapos lalagay natin sa flour. Okay. Try natin ito. Tapos, Wait lang. Soak na natin lahat para mabilis. sige. Ayan. Pagkatapos i-soak sa egg, anong gagawin? Lalagay po natin sa flour, yung minix nating flour na may salt and pepper. Tapos po, babalik-balik na rin natin. Tapos, yan. Babalik ulit natin siya dito. Yung, bumalik ulit. Bakit mo binalik? Para mas pagka pinirito mo siya, mas maganda. Ah, so ano yun? Style ni Wara yun. Yan. So, isa-isa na lang. Kaliwang kamay po gagamitin para pagka nagprito po tayo, yung kanang kamay natin malinis. May ano pa, may tips pa. Ayan. Okay? Galing na natin siya. Okay? So, anong gagawin na? Yan. Piprito na po natin siya. Yan. Sarap ng tunog. Sarap po. Madali lang po itong maluto. Oo, kasi hipon eh. Usually, minutes lang maluluto na yun. So, kailangan mahina yung apoy, no? Tumatalsik-talsik pa, ha? Sarap, ang bango. Okay, okay na to. Tapos na agad? Mabilis lang po ito. Bakit hindi Kaya ganyan? hindi masyado nagkukonsume ng time. Pagbabalat lang. Saka pagpiprepare. Pagpiprito, mabilis lang. Second batch na tayo.
tsura, oh. Oh, binala. Bila. Sarap ng tsura, oh. Sarap. Pabalik ka rin na. Sagbit lang pala talaga maluto ito. Wala pang minuto. Basta na-prepare mo mabuti yung kawali. Mainit na. Kasi titigas yung hipon eh, pag matagal na piniprito. Correct. Hindi na masyadong masarap kainin. Pero ito, amoy pa lang. Masarap na masarap na. Okay, tapos na po. Oh. Yan. Kawali ni Waray, signing off. Gusto nyo po, magsasangag ako. Gusto nyo panoorin ang aking magic sinangag.